Hi mga moms! So nandito tayo sa reception kasi hindi na tayo sumama sa dun sa simbahan, no? So, ayan, sis Malala, habang hinihintay natin sila. Kasama ko pa rin si Jana. Moments with Jana. So, follow natin yung kanyang page, guys. Sa mga gusto, no, aside sa follow, no, sa mga gusto talaga magpa-assist ng kanilang mga events, wag na kayo magdalawang isip. This is a very memorable talaga para sa family ninyo at para sa celebrant. So, hinihintay na lang natin silang lahat na dumating mula sa simbahan kasi nagpo-photoshoot na sila. And dumating na rin yung... Siyempre, nandito natin yung aking regalo kay Mama Sita, kay Papa Jun. JMD. Thank you kahit busy ka sa schedule. Andito na po yung mga seats. Yan. And mga ibang mga pika-pika. From kay Kiko. Wait! Uy, sandali. Nakalive ba tayo na? Yes! Shoutout to Ma'am Gigi! Ang pinakamaganda ngayong hapon na ito. Siya lang naman kasi ang nandito. Kaya siya yung pinakamaganda. Talaga napaka-bolero. Mamaya, depende din. Everyone! Ay, sa simbahan pa? Andyan na, iba. Hayaan nyo na. I'd like to thank Ma'am CG for inviting. Ha? Okay na yun. Taka nag-prepare siya for this occasion. Ako ikakasal. Ikaw, kailan ka? Kailang ano? Kailan ka ikakasal? Ay, wala pa naman ako yung plan dyan. I do. Welcome everyone to Hinaguan Nature Park. Hala! Tuwara! Eksena rin siya. You can take some pictures if you want habang hindi pa nag-uumpisa yung ating reception program. Pwede lang po, huwag mahiya. Kinalimutan ko ng Valentine's Day ngayon eh. Bakit? Ha? Hindi kasi ano. Basta lang yun yun. Dahil nga, pwede naman mag-Valentine sa mga single, oh. Pwede naman. Anong oras mamaya? Anong oras mamaya? Ano oras? Mamaya. Ano ba yan? Akala ko ba may meron kang Date? date. Wala bang kukukabal? Ako dito. Akala yun. Nandiyan na pa yung ating mga bisita, darating na. Hindi ko lang alam kung nag-start na yung cocktails or yung pika-pika sa may... they can, ha? Okay. Nandiyan na rin ang ating host na si Melmar. So abangan natin later mga kaganapan dito sa reception area ng wedding. Okay, na lang po mag-announce. Papa Jun. Andito na rin yung ating mga social farmer squad. Hala. Wala yung kulanan. Ha? Wala yung kulanan na Si Bad Boy? O anong concert mamaya? Pakantayin natin ng mga ages, baka. Chill? Ito pwede ito Chill ba na kantahan? Uy, pag wala ng tao. Wala ka na yung na mag-download bitaw. Ito naman iba mga... Bakit? Nahagard bigla. Napagod. Nahagard na. Doon tayo sa reception ulit. Nandito na tayo sa reception area. Alright, once again, good afternoon everyone. To our guests and visitors who are here right now, bringing their gifts with them. Paalala lang po, meron tayong gift area. You can put all your gifts in the gift area. Located po dyan. The right side facing our stage. And ladies and gentlemen, especially sa lahat po natin mga guests and visitors, bringing their kids with them. Our
Pika Pika is officially opened. So, unahin po natin mga sponsors. Mga sponsors, mga Ninang and Ninong, you can Hi! go to Uy, our Pika Makang! Pika area. Kamusta po, madam, yung lupain nyo? Some of Short. the Na short? sweets na gina-offer sa Pika Pika. Especially sa ating mga Ninang and Ninong. Yeah, paunahin mo na ito ang mga hangtong sa atong local Uy, term. hindi kayo Yung mga nahulas, ating ha? mga Ako pawis na, Ninang and oh. Ninong. And the rest of our guests and guests and visitors, you can go to our Pika Pika right now because it Ayan naman po yung sa kabilang table ng mga ninong at ninang. Andito yung mga bridesmaid and of course. sa lahat po ng gusto mag-CR, we have available CR po located here sa side po ng ating fish pond. Yung may black cloth. Andito na po ang newlywed! Wow! Nakachinelas ka na lang! Wow! Ang ganda naman! Congratulations! Na-excited na ako sa honeymoon nyo. Ayan na. Ilis na siya. Papa Jude, congrats! Ayan na, change na po ng outfit si Mama Sita. And of Mama Sita, would like to request Brian Roy Tagarao, the owner and the proprietor of the Naguan Nature Park.